ligaya ang laging dala, mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Giba. So yun guys, mga kami, mga kuwela, yan tinangali yung ating spaghetti. Nung oras kami, anong oras na ako na tapos magluto, no? So napag-desisyonan na dito na lang sa tulay pamimigay ito lahat. So eto po yung mga natin. So yan, patawagin na lang po namin nila Tol Sardinas yung mga tao dito sa tulay para maipamigay na ito. Ito po ay from Mami Sharma. Mami Sharma, from Mami Sharma po. Happy birthday Mami. Salamat po sa patuloy na pagsuporta, no? So dito na lang natin muna tong cellphone at para makita yung mga tao na ito. Bibigyan natin dito sa baba sa Nang Tulay. Alright. So ito na po yung guys, yung pa-feeding program. Yan po, happy birthday sponsor ng Team Butete, Mami Sharma and Mami Robina. Yan po, yan, happy birthday po sa inyo lahat. So medyo tinanghali po ako ng luto nito, kaya anong oras na ako ngayon. So yan po, yan yung mga pamimigay natin. Yung iba na UP lang, pero okay po yan. So nagkabirya lang ng konti, pero at least diba, kahit pa paano may pamimigay siya ngayon. So tawagin na lang yan si Boy Sardinas. So tawagin niya na lang yung mga tao sa baba. So dito tayo ngayon sa Taytay, yung papuntang Taytay. Kaya malapit kila Lola Flora. Yung si nanay yung Nay! Okay, si nanay yung binlag natin guys na homeless din. So abangan nyo rin po pala yung video. Baka isama ko na sa bahay yung trainer ni Pacquiao, kasi nakukulan na naiinitan lang doon sa higaan niya. Naawa kami ni Tol Sardinas. So may bakante pa naman sa bahay, iuwi ko na lang siya. So eto si nanay, unang mabibigyan ng ayuda ng feeding program natin. Si nanay. Si nanay, ano bang pangalan nito? Nakalimutan ko. Nay, kuha ka dito na yo. So yan na guys, andyan na sila Lola. So hintayin na lang natin na matawag ni Tol Sardinas yung mga tao. O Nay, kuha ka na dyan Nay. Kain, spaghetti, Walang bayad. walang bayad dyan, priya na. Ito na yung tinapay. Ito kasi sa Amerika. Tinapay. So, sige na Nay, kain ka na doon Nay. Maraming salamat kami na. Thank you sa mga mamis natin, Mami Sharma. Yan, dahil si nanay, yan po yung binlag natin nung nakaraan. Nung nakaraan, hinahanap ko po yan. So, hindi ko po makita. So, ayan. Bata, tawagin nyo yung mga tao dun sa ilalim ng tulay. Tawagin mo doon sa baba. Tawagin mo sa baba. Tawagin mo sila dun. Dali, yung mga tao dun sa baba. Ay, may birthday po nga sa Amerika. May happy birthday po! Yan, tinanghali lang. Merienda na yan, merienda na. So, yan. Tawagin nyo doon, tawagin nyo na. O sige na, kumuha na kayo dyan tigisa. O, eto tinapay, dandahan, baka matapon. Nandiyan yung kutsara sa gilid. Yan, nakaset up na po yan guys. Eto tinapay ikaw na kumuha to, malaki ka kaysa kay Kuha kang dalawa dyan, dandahan yan. O yan, sige na. O, happy birthday Mami Sharma and Mami Rubina, happy birthday. Yan, sige.
Hindi naman kapit niya din na Oh, ayan, oh, si Tol Sardinas nag-intro na. Ayan, ayan yung may mga birthday bears. Ayan. Hindi ako ah. Ay, hindi ka akala. Hindi ako. Parang ikaw nasa tarpaulin ka. Parang nakaganyan din eh. No? Ganda ng bebes ko dyan. Opo, ano? Mamis namin, Wait lang. Mami Sharma, Mami Ruby, happy birthday po. Tol, baka pwede pakitawag yung mga tao sa ilalim ng tulay. Nakuha tapos isang ano, tinapay, tapos ano, kutsara. Kutsara. Ayaw niyang kutsara. Tatawagin ko doon, akong tatawag sa ilalim, ha? Oo, Tol, wag mo na yung mga rider, hindi naman yan. Ayan na, dalawa lang naman yung sila. Sige. Ayan. Sige, sige. Bigyan na lang din natin. Yan. Merienda, merienda. Kasi nasa ano, tarpaulin. Kuha kayong tinapay, boss. Kuha kayong tinapay. Birthday. Ito, tinapay, oh. Na-late lang, na-late. Mga rider po kayo? Ano, tawagin ko na siya. Lalim, ha? Sige, ako bahala dito. Bigyan ko na muna si Nanay Flora. Oh, si Nanay Flora pala. Very special to. Oh, very special. Tsaka si Pacquiao, tabi Abangan ko nyo na. guys, kukunin mo talaga si Manny Pacquiao. Oo, kunin ko na. Dito na yung sasakyan eh. Abangan nyo guys, yung tinawag talaga ng trending si Tatay Boy sa Lazar. Sige, te, kuha na kayo. Ate, kuha na kayo, tigisa. Isa dyan, isang tinapay, tapos yung kutsara, oh. Si Sardinas, baka may ginagawa pa doon sa baba. Bigyan ko kayo, bigyan. Yan. Pagtulong talagang maaasahan. Wawon ko lang. Ano din nakay? Di ka pababayaan. Sara, Sara. Sayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang Ano? Tinapay ka na? Oo, ano? Kasi, nanahanap ako. Ay, nalaglag. Yan guys, para sa pinamiga kasi mainit po eh. Baka ano, sabi ko kuha na sila. pagtulong na Tuna, paano yung bata? taging dala. Meron ka. Tigisa-isa lang ha, para yung iba meron din. Si Jay Guevara ang inyong Yan, para yung iba makakuha din sila. Kaya, tag-isa kami nung kasama ko. Sige, sige. isip niya at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya Merienda, merienda na yan. Thank you, kuya. Ako, yan. Guevara Oo. Ang tagal ni Tol Sardinas. niya. Oo. Hindi magbabago, Kuha kayong tinapay yan. hindi magsasawa. Pag Kutsara. Uy, kumuha ka na kanina, bata, di ba? laging masaya. Sige, sige. Ay harutan Ate, kuha ka dyan, te. kalimutan. Kuha kayo dyan. Ilan ba kayo doon? Alam mo na Kaya ako daw yung mga bata doon. Sige, sige. para ang magpapasaya. Yung sa atin yung na-interview natin nung nakaraan. Laging magniningning Ilan ba doon? Kapatid mo! Kaya kayanin mo kaya yan? mga pangarap. Yung sa kabilang kalsada. Kahit malayo tulong lahat Doon, no? Sa kabilang ano? Birthday ako ng Diyos. kailangan Ha? Kumuha ng juice. Walang juice. buti ang puso magpapasaya. Ano lang yan na pagkain na. Iba ang araw Hindi pa natitimpla yung juice eh. Sige, kumuha ka natin ng ano mo? Ng kutsara. Ayan, dahil pa dyan, no? 100 bucks yan lahat. si Jay Guevara ang inyong So yan, hintay ko yung si Boy Sardinas kasi baka may in-interview dun eh. Kaya hindi ko na siya inantay, pinakuha ko na yung mga tao, mainit. katulad. Mainit kasi. Kaya pinakuha ko na sila. So yan, may nananak mo. Ibalik nyo, balik. Makuha ka dyan isa, tsaka isang tinapay. Makuha ka dyan, ibalik nyo yung juice. Yan. Sige na, tawagin nyo iba dun. Laging init So ayan na, si tatay naman. Tay, kuha na dyan, tay. puso ng Kuha ka na. kanya. Masaya kapag siya ay Tatlo ba kayo doon? Sige. Tapos tatlong tinapay. O, apat na pala yan. nagpapasaya. Ito, yan o, nandiyan sa karton. Sa karton yung tinapay. Yan. Yan, happy birthday at salamat kay Ma'am Sharma, Ma'am Robina. At shoutout dun sa nagdagdag din dyan, syempre si Ma'am D. Princess, Mami. Medyo tinanghali tayo ng ano guys, ng tinanghali tayo ng luto. Kaya
naging merienda, nagtatapon-tapon na ho yung ano ni tatay kasi hindi man lang kumuha ng plastic eh. Nagtatapon-tapon na. O sige na, sino ba? Kumuha na kayo, kuha na. Sige na, kuha na kayo. Kala ko, nagulat ako eh. Kuha na kayo, tig-isa-isa. Para yung ano, para yung iba dun sa baba, meron din. Kapag siya ang napanood, talagang iyak ka. Oo. Marami nang tutulungan kanyang dating sakit. Eh, yung tinapay oh, nasa karton. Kapag siya na nagbibigay, Yan, nasa karton yung tinapay. mawawala ang iyong Yes. Yan, kuya. Ha? mapapalitan Ah, sige, sige. ang mukha mong Yung iba, naku, yung iba, hindi na ano. nakatalagang ikaw ay nasa di ka Mukhang kukulangin pala dito 200 bucks guys. Hindi natin alam kung ano, at lagi siyang nandyan. So yan. Pinatol, binigay ko na eh. Baka sabi ko baka nag-i-interview ka dun eh. Ano ko na, pinakuha ko na baka nag-i-interview ka ako dun. Okay daw. Oh, sige. Oo, sama na namin. Kawawa naman yun. Oh, sige, gawanan mo si mama mo. Kayo dun sa... Okay, isa lang mga guys. Kasi isa lang naman po kayo. Para mabigyan nyo yung iba. So, Yun, kuya, sa... Sige. oh, sige kuya, kuha ka lang dyan, tsaka kutsara. Yan. Kinakuha mo na mama mo. Oo, oh, sige. Ikaw, te. Ilan yung pamilya mo? Yan, apo yan ni Lola Flora. Ay, yan. Lola mo? Sige. Si Lola mo binigyan ko na. Andal sa kanya sa'yo? Sige. Baka kutsara ikaw. Nalaglag yung ano. Nalaglag yung mic natin guys. sorry. Masakit pa sa tenga. So abangan nyo yung video guys. Kukunin na namin ni Boy Sardinas ang trainer ni Manny Pacquiao. Papaliguan ko dun sa bahay. Kukuskusin ko. Para maging malinis siya. Hindi siya maano. Dalawa po kayo? Ano po kayo, mga rider? Sa Lazada po. Ah, sa Lazada. Pangalan mo? Sa Lazada. Hindi. Tinapay yun. Ayun, yun po yung may birthday, yun o. Happy birthday po. Nasa Amerika. Alright, sige po. Ayun, mga siyama, yung bata, sabi ko, huwag ka papunta yung bata doon. Oo nga kasi mainit. Kasi dami sakyan eh, kaya panukuhan mo na maramihan. Iniisip niya at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong So ayan no, si Botol. Tito Sardinas yung nagsumisigaw. Ako yung nagbabantay dito. So doble-doble yung misa yung kuha pero okay lang. At least mauubos na yan. Yan boss, kuha ka na dyan boss. Oh, kukuha ka na dyan. Tapos yan yung tinapay sa karton. Yan, yung kutsara nasa gilid. laging iniisip niya. O yan, may umahabol pa oh, yung may baby. Tulad niya, masaya kapag siya ay inyong Wag, dyan lang po yan. TV. Oh. Tunay na nagpapasaya. Ano lang boss, yung tinapay, 3 lang kasi baka yung iba mawalan din, no? Para lahat po meron. Sige. Oh. Grabe naman. 3 lang hinihingi, nag-4. So, paano naman yung iba, di ba? Hindi natin pwedeng yan. Dapat yung iba lahat sila mabigyan. Kasi hindi okay na ho yung ano. Di bali nang ika nga nila, di bali nang konti ang makain, at least lahat nakatikim. Diba? Alright. Kukuha na kayo dito. Kukuha kayo dyan, tig-isa. Tapos isang tinapay. Ano man ang Tapos kuha ka dito. kapag siya ang Tig-isa kayo dyan, dito, tinapay. Isa lang. Hindi, inyo yun ang masaya. Siya ang kumuha dyan. kanyang dating sa Kung kuha kayo isang tinapay, kuha po. Kuha kayo isang tinapay, tapos kutsara nandyan sa gilid. kapag siya Tulog ko yung anak ko eh. Opo, okay lang. Ayan, opo. Ilan po ba? hindi ka na mapapakamot. Ayan po, sige po. Nangiti ang mukha mo. Ay, birthday. Birthday po nila Mami Sharma, tsaka ni Mami Rubina.
So ito na lang guys, ang bilis ang benta ng paninda namin. Parang ano lang, sinaglit lang, asan na iba? Hindi pa nalalaman, 40 pamilya lahat yan eh. No? So syempre may mga anak-anak yan. No? Ito kumuha na to, may bit-bit na nga eh. Oh, iisa pa to, malamang. Oh, nahiya ah. Nahiya. Lahiya si Tutoy ah. Malaglag ka pa doon. O yan, si nanay nagmamadali. Oh. Nagmamadali si nanay. Ano? Si nanay nagmamadali. Nagmamadali, patingin-tingin. Oh. Ayan na si nanay. Nanay, nagturo. Sabi niya, tiga doon ka dati. Sabi ni nanay. Sabi ni nanay kay Sardinas. Natatandaan kita eh. Sabi niya. Ikaw yung dating kapitbahay namin eh. Si nanay yun. Yun. Okay, nanay. Ano, nay? 4? Sige. 4 na tinapay, 4 na spaghetti, tapos may kutsara dyan. Tapos, yan, tinapay, nasa karton. Kuha na lang po kayo. Thank you din. Opo. Isa-isa. Yan, tapos kutsara. Wala kasi dalang plastic na eh. Ba't tayo ba nila magsiakyat? Ayaw nila magsiakyat na eh, no? Opo. Sabi ko, ayaw nila magsiakyat, no? Opo. Ay, nako. Hindi ganyan talaga, no? Pag feeding program, no, dahil kailangan niya may mga, talagang mabilisan niyang sila kumilos. Siyempre, ramdam natin yung gutom nila dyan sa baba. Kaya napakalaking halaga nung nagagawa natin pag ganito na feeding program. No? Kaya thank you sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa amin. Thank you talaga. At abangan nyo yung video na ilalabas ko. Kukunin ko na yung trainer ni Pacquiao kaysa nandun naiinitan, nauulanan. So kukunin ko siya, alagaan ko at tawag dito, nasa maayos siyang kalagayan, no? Kaysa naman nandyan siya, walang masyadong nag-aalaga. So malakas naman na siya ngayon, nakakatayo-tayo na siya. So sana masuportahan niyo at pakishare yung mga video namin ng buong Team Butete. Yan, shoutout sa buong sponsor ng Team Butete. Kung mapapansin nyo, haggard ako ngayon, alas 3 nagising na ako sa pagluluto nito. So nagka-aberya lang, no? Pero yun naman kahit pa paano na-solusyonan naman yung problema. Kaya salamat kay God kasi hindi siya napanis. Hindi naman napapaano yan kasi ilang oras lang naman yung lumipas. So sana yun po. Kuha ka na dyan, te. Pwede dalawa? Sige, okay lang. Tapos tinapay. Tapos kutsara nandiyan, te, sa gilid ata yung kutsara. Yan, shoutout sa buong team Butete. Naka-play ba? Opo, thank you po. Shoutout sa buong Team Butete. Yan, Edison, Calso, JP Bentong, Burlasoy, Ate Tabing ng Davao. Siyempre po, Sardinas. Yan. Sino pa ba? Yan, sa mga sponsor, Mami Mio, Mami Sharma, Mami Rubina, Mami Marlene, Mami Leticia. Sino pa ba? Mami Raijo. Ang dami dyan, ang dami pang natin dyan. Tawag dito, ang daming iba, hindi ko masyadong tanda yung mga pangalan. Mami Charlene Sorio, yan. Mami Daisy, Mami Abing, yan, natin Mami Bea. Dami dyan nila. Salamat sa sa palaging pagsuporta nyo sa amin ng buong Team Butete. So ilan na lang yung natira dito, dami pa, nasa 10 pa pala yan, guys. So tumitinapay pa, no? So ewan ko kung nasa na yung iba. Kung hindi nagakyatan kasi yung iba kinuha na yung mga dadali na. Ito may umahabol. Ito si Kuya. Sayang Kuya, sayang ayun, nakita niya. Ikot pala siya. Okay, Kuya, pakibigyan na lang. Sige. Yan, tapos tinapay tsaka kutsara. Yan. Thank you. Ayan, si Kuya yun,
yung PWD. At di Ang init-init pero nasa initan sila. magsilya at matatanda. Laging So yan. So ito, si yung nag-aalaga kay trainer ni Pacquiao, mga kahapon. ang problema. Nabilisan niyo, baka masagasaan kayo guys. Wala nang iba. JD Ayan na. ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging So yan, dahan-dahan. Grabe kawawa yung mga tao talaga dito sa ilalim ng tulay. mga Oh, nakahabol pa, nakahabol. tutuparin. Dito kayo doon. Sa pagtulong lahat gagawin. Sige, dapat. Kasya pa ba? Mabuti sa tawa. Ano, sumabot na rin doon sa kabila, Tol? Ah, okay naman na. Oo, okay. Sa inyo Saan mo kayo, sir? bang Okay, dyan kayo sa kabila. Ayun, may birthday po yun, yung camera ka. Kaya nga eh. Bigyan mo sa inyo. Oo, salamat. Tinapay yan. si JD Thank you, sir. Pero mga may kutsara na ba dyan? Then nandito sa gilid. kapwa alam Nasa gilid yung kutsara, tol. at mabuti ang puso ng Sige po, sir. Thank you. Birthday. Oo, yun. Birthday ka mo. Yan ka na, sir. Kaya, kumakain ko sila tatay ko. Sino Gaspar? Tapos, maliit na naggawa ko. Ay, oo. Asan ba yun? Dalawahin mo na. Oo. Ba't nasa ospital? Oo, ba't nasa ospital? Na paano? sa kapwa ang laging iniisip. Tatay Gaspar. Mabuti ang puso ng katulad niya. Ah, nabangga. Nabangga daw si Tatay Gaspar Gay, yung gumawa sa bahay ni Nanay Flora. Ano ba ito? Ano? Oo. Sabihin sa nato. Ito. Kaya ako magsisinapay eh. Oo, kayo mo yan. Sabi ka mo Tatay Gaspar, tinapay din. Yan. Sabi na. Okay ba? Sige siya. Papalag-lag na isa tinapay. Umabot na halos lahat din naman pala. To, halos lahat pa nabigyan, no? Halos lahat din. Oo, alas lahat. Nakita ko, nandun po pa. Okay, okay. Kasi yung mga nanay na lang kumawag, tatay. Sabi ko, huwag na isama yan ah. Ano na lang, apat na lang, pero marami pang tinapay tol. Okay, ano na lang natin kung sino yung mga ano. JD Bara TV Sobrang init. na nagpapasaya. Ikaw kumausap yung kay tatay boy. Mamaya. Kausapin ko yun. Apat na lang. Ay talagang iyak. Nakakatayo-tayo naman na yun, tol, di ba? Nalalayan naman talaga. Kami pang tutuloy Ewan ko, hindi ko pa nakita ang dating. sumalubin. Ewan ko, kaya mong buhatin yun. Hindi, ibig sabihin, pag pupunta siya ng CR, Yung mga gamit ng pangtangin ng sapatos, panggawa ng mga payo, binigay niya doon sa kaibigan niya. bait din, no? Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimang. Ang una, parang binawi nga. Ano tayo, ayaw mo parang bigayan? Inayos niya lang pala, tapos sa kanya binigay. Hahayaan. Okay. Sige para, di ka pababayaan. Maraming salamat. Hanggang dito na lang tong video na to. Thank you sa lahat ng sponsor at happy birthday kay Mami Sharma at Mami Rubina. At salamat kay Ma'am The Princess. No? So, thank you po talaga. Sa susunod, magiging perfecto na po talaga yung breeding program natin. No? So, mas okay nga rin to. Medyo natututo kami kung paano talaga yung breeding program. Kasi nga, bibihira lang namin gawin to. No? So, yan. Sa lahat po ng supporter ni J. Guevara, supportahan nyo rin yung mga Team Butete na mga kasama ko na dyan sa description. Ang kanilang mga links. So, yan. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. At bye-bye.